Ang kwentong ito ay ipinadalang muli ni Rene. Nangyari ito sa probinsya ng Bicol. Walang eksaktong taon. Simulan na natin ang kwento. Magandang umaga pong muli, Captain Kokak. Muli, itago nyo na lang po ako sa pangalang Rene. Una ay nagpapasalamat ako sa inyo dahil naitampok nyo sa inyong channel ang kwento ko kasama si Mamang at Tatay Kaloy. Nakakataba po ng puso dahil magaganda ang nabasa kong komento mula sa mga nakinig. Tulad ng naipangako ko, ito na po ang kasunod na bahagi. Buhat nang mangyari ang karanasan ko sa aswang, nagsimula nang magkwento sa akin sina Mamang at Tatay Kaloy tungkol sa kanilang mga kakayanan. Total naman daw ay nasa hustong gulang na ako noon. Kaya dapat ko na raw malaman ang mga naging karanasan nila sa mga pangyayaring mahirap paniwalaan ng iilan. Ang istoryang ito ay ikinuwento mismo sa akin ni Mamang. Nangyari ito noong nasa 40 taong gulang pa lamang siya. Noong mga panahong yon ay halos kayod kalabaw si Mamang dahil nag-aaral pa noon si Tatay Kaloy sa high school. Maaga kasing namatay si Tatang, ang asawa ni Mamang. Kaya mag-isang itinaguyod ni Mamang ang pag-aalaga ng mga baboy, kambing, manok at pato. Marami rin siyang tanim na gulay sa bakuran. Lunes hanggang Biyernes ay maghapong nasa eskwela si Tatay Kaloy dahil buong araw ang pasok noon. Nakakatulong lang siya sa mga gawaing bahay tuwing Sabado at Linggo. Masipag si Tatay Kaloy at ayaw na ayaw niyang pinagtatrabaho si Mamang kapag naroon siya sa bahay. Siya na ang umaako sa pag-aalaga ng mga hayop at pananim para makapagpahinga ang kanyang ina. Pero madalas, hindi rin nakakapagpahinga ng husto si Mamang kahit na Sabado. May mga tao kasi mula sa kalapit bayan ang bumibisita para magpagamot o magpahilot. Ni minsan ay hindi tumanggi si Mamang dahil wala namang malapit na ospital sa lugar nila noon. Umaasa lang talaga ang mga tao sa kanyang kaalaman. Isang umaga ng Sabado, may bumisitang mag-asawa. Buntis ang babae at magiliw silang sinalubong ni Mamang. Tinanong ni Mamang kung magpapahilot ba sila. Napansin din niya na maliit pa ang tiyan nito at hindi pa magandang galawin ang posisyon ng sanggol. Sumagot ang lalaki na hindi sila naroon para magpahilot. Inilahad nila ang kanilang nararanasan. May isang matandang babae raw na palaging dumaraan sa tapat ng kanilang bahay. Humihinto ito ng ilang segundo, tumititig sa buntis, saka maglalakad palayo. At kapag gabi, may naririnig silang tunog ng tik-tik. Kapag humihina ang tunog noon, may nararamdaman silang kumakaluskos sa kanilang bubungan na gawa lamang sa pawid. Doon na naiyak ang babae. Sabi niya na pangalawang pagbubuntis niya na raw yun dahil nakunan siya noong una. At ang matandang babaeng nakikita nila ngayon ay parehong matandang humihinto rin sa tapat nila noong una siyang nagbuntis. Dahil doon, naawa si Mamang at hinimas-himas ang likod ng babae. Matapang si Mamang, pero mabilis lumambot ang loob niya sa mga naaapi. Karaniwan, kapag may mga buntis na lumalapit sa kanya, binibigyan niya lang ito ng langis at pinapayuhang magsaboy ng asin sa paligid ng bahay. Pero sa pagkakataong yon, iba ang ginawa ni Mamang. Pumitas siya ng mga bubot na kalamansi. Inilagay sa kanyang bayong, kasama ang isang bote ng langis at ang kanyang tansong itak. Nagbilin siya kay Tatay Kaloy na makikitulog muna siya sa bahay ng mag-asawa. Hapon na nang makarating sila sa bahay ng mag-asawa. Agad na humingi si Mamang ng asin at murang kawayan. Pinatulis niya ang dulo ng kawayang yon at itinusok sa lupa, tapat ng mga pinto at bintana. Sinabuyan din niya ng asin ang paligid ng bahay, maliban sa bubungan, dahil doon niya inaasahang aatake ang tiktik. Nang gabing yon,
Kinausap ni Mamang ang mag-asawa. Kapag narinig nyo na ang kaluskos, magkunyari lang kayong natutulog ha. Huwag kayong matakot. Ako na ang bahala. Wika niya. Humiga na ang mag-asawa habang si Mamang naman ay ipinatong ang bote ng langis at tansong itak sa lamesa. Umupo siya at sumandal sa dingding. Naghihintay habang nakapikit ang mga mata para magkunyari ring tulog. Makalipas ang 3 oras, habang himbing na ang mag-asawa, narinig na ni Mamang ang huni ng tik-tik. Unti-unting humina ang huni at napalitan ng kaluskos sa bubungan. Sinilip ni Mamang ang bote ng langis sa lamesa. Kumukulo na yon. Kahit tila nakapikit, matalas ang pakiramdam ni Mamang. Ilang sandali pa, nakita niya na ang pagbaba ng tila isang mahabang lubid mula sa siwang ng bubong. Nangingintab yun dahil sa laway at saktong nakatapat sa tiyan ng buntis. Kumpirmado, dila yun ng tik-tik. Bago pa man dumikit ang dila sa tiyan ng babae, umusal na ng dasal si Mamang. Mabilis siyang tumayo. Hinablot ang tansong itak at sa isang iglap ay tinagpas ang dila ng nilalang. Dinig na dinig ang nakakangilong atungal sa itaas ng bubong. Ang dating kaluskos ay naging malalakas na pagkalampag. Nagising ang mag-asawa dahil sa takot at nagyakap sa isang sulok. Lalo na nang makita nila ang bagay na nasa sahig. Isang basang dila na parang lubid na nagkikiwal-kiwal. Agad kinuha ni Mamang ang mga bubot ng kalamansi. Nginuya ang mga ito habang nagdarasal. Tsaka dinura ng paulit-ulit sa dila ng tik-tik. Katakatakang tumigil yun sa paggalaw at unti-unting nangisay habang lumiliit, na parang kasing nipis na lamang ng sinulid. Binuksan ni Mamang ang bote ng langis, dinampot ang dila at isinilid ito sa loob bago tinakpan. Biglang tumahimik ang paligid. Bagamat nanginginig pa sa takot, labis-labis ang pasasalamat ng mag-asawa. Mula noon, hindi na bumalik ang tik-tik hanggang sa ligtas na nakapagsilang ng malusog na sanggol ang babae. Ilang oras matapos ang panganganak, may isang matandang babae ang pumunta sa bahay ni Mamang. Payat na payat yon at may dalang isang kambing para ibigay sana bilang suhol. Hindi yun tinanggap ni Mamang. Sa halip, kinuha niya ang bote ng langis kung saan nakalagay ang dila at iniabot sa matanda. Nagwika si Mamang. Ibenta mo na lang yung kambing mo at wag na wag ka nang magpapakita sa lugar na to. Sa oras na bumalik ka, hindi na dila ang puputulin ko sa'yo, pati na ang ulo mo. Walang naisagot ang matanda, kundi ang sunod-sunod na pagyuko bago mabilis at tumalikod na lumisan. Captain Kokak, yan lang po muna sa ngayon. Sa susunod na lang po ang iba kapag day off ko ulit. Maraming salamat po sa inyo at sa mga tagapakinig. Nawa ay mas lumaki pa ang channel nyo. Maraming salamat po.